Kinumpara mo na ba ang iyong sulat kamay sa iyong mga kaibigan upang tingnan kung gaano ito kaiba? Tulad ng mga fingerprints, walang dalawa na magkakapareho. Ganon din ang sulat kamay natin. Ang paraan ng pagguhit ng mga letra at tuldok ay may kahulugan yan tungkol sa iyong pagkatao at pag-iisip. Bagaman ang pagsusuri ng sulat kamay ay hindi perfect, maaari pa rin itong magbigay ng ilang mga pananaw sa iyong sarili. Subukang isulat ang mga pangungusap na ito. Pagkatapos ay panatilihin ang panonood ng video upang malaman kung ano ang sinasabi ng iyong sulat kamay tungkol sa iyo. Number 1. The size of your handwriting. Alam mo ba na ang laki ng iyong sulat kamay ay maaaring kumatawan sa antas ng pagpapahalaga sa sarili? Ito ay isa sa mga mas maaasahang indikasyon dahil hindi rin ito madalas nagbabago kahit sa paglipas ng panahon. Yung malalaking sulat kamay ay maaaring nagsasabi na ikaw ay outgoing, people-oriented, gusto mo yung iniintindi ka at pinapansin. Yun namang may maliit na sulat kamay ay maaaring ibig sabihin na mahiyain ka, maselan, at detalyadong tao. Yun namang sulat kamay na average ang laki ay nagsasabi na ikaw ay flexible at madali ka maka-adjust. Number 2. Spacing between words. Nag-iiwan ka ba ng malaking agwat sa pagitan ng iyong mga salita kapag sumulat ka? Ayon sa research, yung distansya or space between words kapag nagsusulat ka ay maaaring ipakita kung gaano kalapit or kalayo yung pakiramdam mo sa ibang tao. Kapag malaki yung space mo between words, ay maaaring nagpahiwatig na mas gusto mo yung malawak ng iyong paligid, hindi masikip, malaya ka at ayaw mo ma-overwhelm. Sa kabilang banda, kapag makitid yung space mo between words, ay maaaring ibig sabihin na ayaw mong mapag-isa, mas gusto mo yung may kasama lagi. Number 3. Slanting of the words. Alam mo ba na ang slant sa iyong pagsusulat ay maaaring magpahiwatig kung anong katangian meron ka? Kapag nakaslant pa kanan yung sinulat mo, ay maaaring nagsasabi na open ka sa mga pagbabago or sa mga bagong karanasan. At ikaw ay isang taong lubos na nagpapahalaga sa iyong pamilya at mga kaibigan. Habang yung nakaslant naman pakaliwa, ay maaaring nangangahulugan na mapag-isa kang tao. Ayaw mo yung pinapapansin ka ng karamihan. Mas gusto mo yung behind the scene ka lang. Kung nagsusulat ka naman ng hindi nakaslanting, ikaw ay isang practical at lohikal na tao. Hindi ka madrama. Number 4. Ano yung style mo sa pagsusulat ng tuldok sa litrang I? Alam mo ba na kung paano ka maglagay ng tuldok sa letter I ay marami ang kahulugan tungkol sa iyo? Kapag ang tuldok mo ay nasa malayo, ibig sabihin, meron kang malawak na imahinasyon. Creative ka na tao. Kapag idinagdag ang tuldok sa I mismo, ay nagpapakita na ikaw ay maaaring mabusisi pagdating sa detalye. Kung gumamit ka naman ng slash sa halip na tuldok, then maaari kang maging labis na mapuna sa sarili at maikli ang pasensya sa mga kakulangan. Kung gumamit ka naman ng bilog sa halip na tuldok, ay napaka-curious mong tao at malawak ang pananaw sa buhay. Number 5. The way you cross your T's. Alam mo ba na sa paraan ng pagsulat mo ng letter T, ay maaari mong masukat yung abilidad at pasensya mo sa pag-achieve ng goals in life? Ang mahabang pag-cross sa taas ng T ay nagpapakita na ikaw ay determinado at masigasig, kahit na minsan ay matigas ang ulo. Habang ang maikling pag-cross ay pinapakita na maaaring kulang ka sa determinasyon na tapusin ang mga task. So ano ang nalalaman mo tungkol sa iyong sulat kamay? Naniniwala ka ba sa mga kahulugan nito?
I-comment mo lang sa ibaba kung ano ang masasabi mo. If you enjoyed this video, please like and share. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang interesting videos. Thanks for watching and see you in our next video.